What's up, Brada? For today's video, we will do unboxing and installing Yoshi-R 24mm carburetor. Pack niya. Ayos. Ayos. Okay. May dalawang cross. Itong isa sa fuel niya side sa filter. Tapos itong isa dito sa drain. Yoshi-R. Yoshi-R to na orig, guys. $24mm. Dito yung nababasa. Dito yung nasa-check yung 24mm niya. Bunga nga nito. Pwede rin ito palakihan kasi pare-pareho lang yun. Hindi naman gaano may diferensya. Tsaka ito ay bolt type. Bolted. Kasi hindi ako bumili ng manifold na round kasi magiging over na rin siya pag naka 28 eh. Sakto na yung 24 so pang super stock taksa natin. Ashes yun, may patch. Sana umabot yung cable ko dito. Spring nya ayos naman. Kasi importante nitong spring nito, guys, kasi pag masyadong mahina yung spring, pag umaangat yung motor mo or tumatama sa nice ayos tumatama sa mga humps, minsan na babago yung minor or nawawala yung under kasi umaalog siya umaangat bigla. Halimbawa may hump, tumaan agad, pumalik agad, umaangat agad, so yan, masisira yung under ng motor. Tapos yung gasolina niya parang magiging overfeed, ma-overfeed siya, kaya yun mawawala yung under, papangit. Ayos nakapolish yung inner niya, parang naka-plated. Ayos ayos, parang may layer sila na nilagay dito. Nakapolish inang. So kaya lalagay natin ito mamaya. This is the stock carburetor. Now, we will start installing the Yoshi-R 24mm. Unfortunately, we have to remove the thread on the carburetor because it can't fit into the insulator. We don't have the drill, so we'll do it manually. It's done and ready to fit in.
yun, okay na. Maabot ng gabi. Minor tuning for air and fuel ratio, then you are good to go.